Hello everyone! Welcome once again to Becoming Canadian. Another day, another opportunity na naman ang hatid sa inyo ng vlog na to. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang pilot na parang, kumbaga sa ano ay underrated siya, hindi siya masyadong popular. Pero alam nyo ba na ang pilot na to sa ngayon ay maganda ring pathway for immigration dito sa Canada. So ang tinutukoy ko sa inyo ay ang Rural and Northern Immigration Pilot Program ng Canada Immigration. Noon, mahirap pumasok sa pilot na to kasi ang laki ng proof of funds. Alam ko na lagi ang problema ng mga applicant ay ang proof of funds. Pero alam nyo ba na binago ang proof of funds ng RNIP or Rural and Northern Immigration Pilot Program? Mas mababa na siya ngayon kaysa sa Atlantic Immigration Program. Noon kasi ang AIP ang pinakamagandang program dahil mababa ang proof of funds. Kasi alam nyo naman, doon din tayo tumitingin. Kung wala tayong funds, wala tayong show money, mahirap ding makapasok kahit qualified ka. Ang Rural and Northern Immigration Pilot ay nilaunch noong November 1, 2019. Pero ito ay isang 5-year pilot program lang tulad ng AIP noon. Pero ngayon, ang AIP ay naging permanent na. So itong RNIP ay 5 years pilot program na magtatapos sa November 2024. Pero ngayon ngang taon na to, ibinaba ang proof of funds. Kaya ito rin ay isang chance nyo o opportunity nyo na makarating dito sa Canada. At bukod dito, walang skill level na limit dito sa Rural and Northern Immigration Pilot, kahit NOC D ay po pwede. At ang RNIP para lang sa 11 communities dito sa Canada. So, hindi siya katulad ng AIP na nakakonsentrate lang sa Atlantic provinces. Sa RNIP, merong 11 communities na eligible na mag-hire ng foreign workers under this program. Ang isa pa, ang kagandahan ng RNIP, doon sa 11 communities na yon, sa iba't ibang provinces, kahit sa ang employer, pwede kayong mag-apply. Unlike sa AIP, ay doon lang sa designated employer. Kailangan i-designate pa sila bago sila makapag-apply. So, hindi lahat ng employer sa Atlantic Immigration Program ay pwedeng applyan. Yun lang designated. Kailangan mag-designate sila sa Government of Canada. Itong RNIP, hindi. Kahit saan, basta nandoon sa 11 communities na participating sa program na to, pwede kayong mag-apply. So ano ba ang eligibility requirements ng Rural and Northern Immigration Pilot? Kailangan meron kayong qualifying experience o nakagraduate kayo sa school doon sa community na a-applyan nyo. So ano ba ang qualifying experience? Dapat nakapagtrabaho kayo ng 1 year full-time doon sa trabahong ina-applyan nyo or 1,560 hours in the past 3 years. So, dapat na-experience nyo within the last 3 years lang. Ang next ay dapat ma-meet nyo or malagpasan nyo yung language requirement. Ano ba ang language requirement ng RNIP? Kung ang position ay NOC 0 and A, kailangan nasa CLB 6 ang minimum ng inyong language test. Kung NOC B naman, dapat ay CLB 5. At kung NOC C and D, ICLB 4. Yun ang minimum, pwede rin tumaas pa. So, pwede kayo mag-language test sa IELTS or sa CELPIP. May video ako dyan kung paano mag-apply ng language test sa IELTS at CELPIP. So, ang next ay ma-meet mo o ma-exceed mo ang educational requirement. So, kung nasa labas ka ng Canada, kailangan mo ng Educational Credential Assessment Report. Kailangan less than 5 years yung validity ng report. At dapat equal ito sa Canadian equivalency na high school or Canadian post-secondary certificate or diploma. Ang next na eligibility ay kailangan meron kayong proof of funds that you have enough money to support yourself sa pagsettle nyo dito sa community na a-applyan nyo. So, ito nga yung sinasabi ko sa inyo magandang balita. Ang proof of funds ng RNIP ay ibinaba na. Ito ngayon, guys. So, ito sa kaliwa ay ang number of family members. Huwag nyo kalimutan, i-include nyo na kasama nyo sa bahay kahit hindi nyo kasamang pupunta dito sa Canada. So, ang funds na kailangan sa single o nag-iisa, walang asawa, walang anak, ay $2,290 lang. Noon, nasa $8,000 at $9,000 ito. So, kung dalawa kayo, ang kailangan nyo ay $2,851. At kung tatlo naman kayo, $3,505. Hanggang sa 7, which is $6,062, and for each additional family member, $618 after nung 7, kung maraming malaki ang pamilya mo. So guys, ito maganda na to dahil napakababa ng proof of funds. Kung titingnan nyo, pang permanent resident itong RNIP, kasamang buong pamilya magiging permanent resident kayo. Ito lang ang kailangan yung proof of funds. Unlike kung mag-a-apply kayo sa iba, magbabayad kayo ng mga $8,000 para lang magpalakad sa immigration consultant or agency, hindi pa permanent resident yun. Ito permanent resident na at kayo pang lahat pwede mong isama. At magkano lang yan? Tingnan mo, family of 4 is $4,000. Eh kung kukuha ka ng mga immigration consultant under LMIA base or under Temporary Foreign Worker Program, naniningil sila ng $6,000 sa isang tao lang. Kaya maganda na to. At yung perang binabayad nyo sa consultant, hindi na yung babalik sa inyo. Ito, proof of funds. Ilalagay nyo lang sa bank account nyo at inyo pa rin tong proof of funds. Hindi na pupunta sa third party person. Kaya itong maganda sa RNIP. Ang next eligibility ay kailangan may intention kayo to live in the community. So guys, ito na. Ipepresent ko na sa inyo kung ano-ano yung mga community na participate dito sa RNIP. Ayan, North Bay, Ontario, Sudbury, Ontario, Timmins, Ontario, Sault Ste. Marie, Ontario, Thunder Bay, Ontario, Manitoba, Brandon, Altona, Rhineland, Manitoba, Moose Jaw, Saskatchewan, Claire's Home, Alberta, Vernon, British Columbia, at West Kootenay. Ayan guys, kung manonotice nyo, iba't ibang province to, hindi lang katulad ng AIP na Atlantic. Ito, Ontario, Manitoba, Saskatchewan, Alberta, British Columbia. So, 5 province sa isang pilot, which is maganda, mas malawak ang nasasakupan ng pilot na to, mas maraming employer, at mas marami silang kailangan na foreign workers. Ang next eligibility ay kailangan ma-meet nyo ang community-specific requirements. Ano-ano ba yung community-specific requirements? So nakalagay dito, visit their websites to learn about their community-specific requirements. So sa community-specific requirements, nakalagay dito, visit their websites to learn about their community-specific requirements. So, katulad nito, itong North Bay, Ontario, sa kanan, dyan nyo makikita yung community website. Pwede nyo i-click yan at ilalagay ko rin yung mga link na yan sa description ng video na to. Ayan ang kanilang mga website. Katulad nito, halimbawa itong Moose Jaw, Saskatchewan, i-click natin at mare-redirect tayo ngayon sa website ng Saskatchewan, Moose Jaw. Ayan, RNIP, Northern Immigration Pilot. So, meron dyan applicants, employers. So, punta kayo dito sa applicants. Kung gusto nyo makita yung mga job opportunities, puntahan nyo lang to, punta kayo sa applicants at yon job opportunities. Makikita nyo dito ang mga current job opportunities. Halimbawa, itong Holiday Inn, Express and Suites, front desk agents, housekeeper, shipper, grain handler. So, i-click nyo lang yan. Halimbawa, yung housekeeper, i-click nyo lang yan at nandyan na ang information ng employer at job requirements at yung salary. At sa baba niyan, send resume to Holiday Inn Express and Suites. So guys, balik lang tayo dito sa community websites. So i-click nyo lang yan, yung mga community website. At dyan nyo makikita ang mga job opportunities na pwede nyong pagpilian. Ang daming trabaho pagpipilian nyo. So ayun guys, sinampulan ko lang kayo ng mga ilan. Pero 11 communities yun. So napakarami. Ganun lang ang gawin nyo. Pero guys, ang kailangan dito, meron na kayong ready IELTS or language test. Meron na kayong educational credential assessment dahil doon sa pag-create nyo ng profile, itatanong din yan. Itong RNIP ay pwede kayong magkaroon ng work permit for 1 year kasi ito ay LMIA exempt. na pilot. Mabibigyan kayo ng work permit at makakapunta na kayo dito habang naghahantay kayo ng pag-process ng inyong permanent residence. Take note guys, dapat ma-applyan nyo to bago mag-close ito ng November 2024. Hindi natin alam kung magiging permanent ito katulad ng AIP. So, isummarize ko lang ang requirements para sa program nito. Kailangan meron kayong qualifying work experience, which is 1 year full-time experience within the last 3 years. Tapos, meron kayong language test, meron kayong educational credential assessment, at meron kayong intention to live permanently dito sa community na to, at meron kayong proof of funds na napakababa, na $2,000 lang sa isang tao, pinakamababa na ngayon sa lahat ng program ng Canada Immigration. Tapos ma-meet nyo lang yung community-specific requirements, which is yung mga job requirements nila. Kaya kailangan basahin nyo yung job posting kung na-meet nyo yung mga requirements na yon. At kung nasa Canada naman na kayo, kailangan valid yung status nyo, hindi expired. So kung visit visa kayo, dapat yung visit visa nyo ay valid pa. So ngayon guys, ito na ngayon ang pinakamagandang pilot program ng Canada Immigration dahil mas malawak ang nasakop, 5 provinces, 11 communities, at pinakamababang proof of funds. At NOC 0 to D ang eligible occupation. Hindi katulad sa AIP na hanggang NOCC lang. So guys, what are you waiting for? Make sure you comply with all the eligibilities at mag-start kayong maghanap para sa 5 provinces na to at 11 communities. Malay nyo, ito na yung pinakahihintay nyong opportunity. Nung mga nakaraang taon, medyo underrated ang RNIP dahil sa taas ng proof of funds. This is the right time, pagkakataon nyo na to. For those who like this video, don't forget to give me a thumbs up. Sa mga bago sa channel ko, hit the subscribe button and the notification bell para lagi kayong ma-update ng mga ganitong opportunities papunta dito sa Canada. Stay safe guys. Thanks for watching and God bless to all of you.